What's up guys? And for today's video, ngayon itutour ko kayo dito sa aming bukirin. Ayan, syempre ganito yung bukid ngayon dahil walang tanim. Ayan, talagang tagtuyot, no? So ayan, syempre bago tayo mag-start sa aking channel, pa-shoutout muna ako kina magpa-shoutout, message lang kayo dito para ma-shoutout kayo sa susunod kong video. Nga guys, no, syempre bago tayo mag-umpisa sa aking channel, kindly subscribe and click na notification bell para updated kayo sa aking YouTube channel. Kaya let's go! Ito na ang aking topic for today. So ayan nga guys, no, kaya pumunta ako dito sa gitna ng kubo ng bukirin kasi marami nagtatanong sa akin at nagme-message, bakit ko daw gustong mag-vlog. Number 2, bakit daw wala akong maayos na gamit na cellphone? Number 3, magkano nga ba ang sahod ko sa YouTube? Bago ko sagutin ang mga tanong nyo, tara kain muna tayo. So ayan na, nagbaon ako ng tinapay, no. Kakain muna ako dito, no, panandalian lang. Kumakain na ng tinapay, no. Sarap. Masabing kumakain ka ng mga tinapay, mga kung ano-ano. Tapos nandito ako sa gitna ng bukid. Tapos tanging maririnig mo lang yung tunog ng hangin kasi ngayon sobrang lakas ng hangin. Tapos mainit. Kita nyo naman, no, ang tirik ng araw. Alauna pa lang ngayon. Sobrang inat. So ayan, ito na ang number 1 question. Bakit gusto ko mag-vlog? Kasi una sa lahat, naisipan ko lang mag-vlog kasi nakaka-inspire lang kasi yung mga ibang vlogger na marami silang nakatutulungan. Kasi ganun yung ano ko kumbaga, ganun yung target ko, yung position ko sa buhay, yung tumulong sa mga mas nangangailangan. Kasi ako, gusto ko yung pagtutulong ako, yung talagang nasa puso ko lang. Tapos, katulad kanina, meron ako natulungan. So ayan, nasa mga tarim page siya. Ngayon, hindi ko yun intensyon na dumami yung subscriber ko o viewers ko sa aking YouTube. Ang gusto ko lang ay yung tumulong sa kapwa. Tapos, and then, yun nga, gusto ko rin mag-vlog kasi bata pa lang ako, na-inspire na rin kasi ako sa mga vlogger before na, ayan, meron silang mga magagandang bahay. So, ayan, syempre, kumbaga ako, naglaki rin ako sa sobrang hirap. So, ngayon, hiwalay ako. Mother ko nasa Maynila, then ako nandito sa Pangasinan. So then, dahil sa pandemic, nawalan din ako ng trabaho. Then, ayan, naisip ko lang talaga mag-vlog. Dahil, siguro, ito na siguro yung way ko. Ito na yung binigay sa akin para maging maayos. 2 question. Wala akong maayos na cellphone. Sa totoo lang, yung phone ko ay China phone lang po ito. Ayan, China 4 brand. Hindi siya branded. Ayan, kung titignan nyo rin po yung lahat ng mga edited ko, maybe pangit yung pag-edit ko kasi wala akong matinong gamit na phone. Hindi kaya yung mga ibang apps na ma-install dito sa phone ko na to. So ayan, sobrang hirap. Talagang nagpo-focus lang ako sa kahit anong upload ko ng videos. Kasi talagang wala lang. Pero mas pasalamat ako dahil malinaw yung camera ng phone ko. Kahit ganito to. Pero ang mahirap nga lang sa phone ko dahil hindi niya talaga kaya yung ibang apps, talagang sobrang taas din kasi ng MB. Diba may mga phone talagang hindi talaga kaya yung ibang apps. Lalo kasi yung lalo na pag nagda-download ako, sobrang tagal. Minsan sa isang araw, minsan isang beses lang ako nag-upload kasi ang bagal ng phone ko. Number 3, magkano ang sahod ko sa YouTube? Guys, wala pa akong sahod sa YouTube dahil 2 weeks pa lang ako, exacto 2 weeks pa lang ako dahil February 9 nung ako yung nag-upload sa YouTube. Wala pa akong sinasahod sa YouTube. Bali, meron kasing target sa YouTube na 4,000 hours, then 1,000 subscribers. Sa mga baguhan pa lang talagang laban lang kami. Talagang sobrang hirap ng requirements ng YouTube. Pero, kaya pa naman. For now kasi is running ako sa 300 subscriber in just 2 weeks. Pero yung 300 subscriber ko, halos karamihan ay taga Pangasinan dito sa bayan namin, dito sa mga tarim. Ayan, sabi ko nga sa inyo, hindi ko hinihingi ng kahit anong kapalit ang aking pagtulong. Gusto ko lang
ay makatulong sa maraming tao, lalong-lalo dito sa aming bayan. Kasi, syempre marami kasi ako nakikita mga friends ko or yung mga kahit hindi ko kakilala, gusto ko silang tulungan pero wala akong pera. Hindi sukatan yung pera sa pagtulong. Kumbaga, ang sukatan sa pagtulong ay yung pagkakaisa. Kasi kapag may tumulong na isa, pwede mo siyang sabi mo sa iba na tulungan natin si ganito, tulungan natin si ganyan. Lahat yan pag nagsama-sama, malaking tulong. Talagang yung isang sinabihan mo, sasabihin niya na yan parang marites, char, gano'n. Tapos ngayon, lahat yan, magkukumpul-kumpulan yan hanggang sa yung tinulong nyo, kunyari exactly, yung 1 pesos. May tumulong sa'yo 1 pesos, may tumulong sa'yo 1 pesos, may tumulong tayo 1 pesos. Pag yan naipon, malaking bagay yan, guys. So, ayan, pasasalamat lang din tayo kasi, syempre, kahit sa kaunting paraan ay nakakatulong po tayo. Ang hirap mag-umpisa ka YouTube, lalo na ngayon, tignan mo yung monopod ko nasira. Talagang nasira, wala akong gagamitin. Sobrang hirap, tapos yung ganito pa yung phone ko. So, ayan, sobrang hirap ng pagsubok sa akin dahil ako isa pa lang akong small YouTuber. Talagang, meron ka talagang target na 4,000 watch hour, tapos 1,000 subscriber. Yung iba pa, nag-unsubscribe, ewan ko lang kung bakit. Siyempre naiintindihan ko yun dahil yung iba pangit yung vlog ko. Pero sana maintindihan nyo kasi wala rin akong matinong phone or kahit anong mga gamit. Tanging ito lang talaga yung gamit kong phone kasi syempre sobrang hirap din natin ngayon. Naranasan ko na rin kasi dati before na nung nasa Maynila pa ako noon, talagang nadukutan ako ng phone. So, yun yung cellphone na kauna-unahang sahod ko pa sa trabaho ko. So, pero totally, dito talaga ako lumaki sa bayan ng mga Tareb. Yan, dito rin ako nag-aral. Sa mga classmate ko yan, ayan, shoutout sa inyong lahat. Ayan, halos lahat dito na ako lumaki. Tapos, syempre, ang nasilayan ko dito, ito, kagandahan ng kapaligiran. Nga guys, no, sana naiintindihan nyo ang aking maikling video dito yan sa Dukyang. So ayan, kung bago ka lang sa aking channel, kindly subscribe and click the notification bell para updated ka sa aking YouTube channel. Maraming salamat po mga katukyang, hanggang sa uulitin. Bye-bye!